Good evening mga moms. Hello sa inyo lahat. So for today's video, for tonight's pala kasi gabi na, no? Kasi ngayon lang available yung bibisitahin natin. So medyo matagal-tagal na rin natin siya hindi nakikita and kamustahin natin siya kung ano na nangyari sa kanya. Alam ko, kilala nyo na. Pamilya kayo sa background. So punta na natin siya. Dili. Dito na tayo sa pamilya. Ayo. Ha? Hi. Si tito mo. Hi. God bless you. Kumusta? Guys. Ay. Si tito. May kasama ko na eh. Hi. Kumusta? At nagluluto ka na? Ha? Ay, may pasalubong oh. So yan. Pang ano lang, chicha-chicha. Na! Kasi sigaw-sigaw ko. Alam mo ba? Sige lang. Galing kang ano? Ha? Trabaho? Oo. Hala, bakit? Noon sa ka? Galing ka school? Pagod. Wala nakapagtulog. Nandun tayo sa ano? Terrace? Ay, akita kami na eh. Ha? Isa naman ang school. Okay ra. Makapagod ka. Ay, ito na yung ano nila oh. Wala ilaw dito. Wala. Ba, isa man. Kani isa. Naguba? Ah. O, dito yung study room. Wow! Taray, naka-display na. Pag ganyan may mga nakita kayong imasin nyo po ang pampaswerte. Pampaswerte. Kamusta school? Ha? Loaded, dagan. Marami? Oo nga, hindi ka na nadalaw doon sa farm. Ay, okay ba to? Parang ang bigat ko kasi. Ha? Okay ra? 33 units. 33 units? Bakit sobrang loaded naman? O meron ka mga hindi nakuha nung first year? Dili mo na dyan siya parang di-apel lang ko ng summer na Sinama. para sunod nga punla ng summer. Yun Sa naman. third year? Sa kanya kinahin ba? So sa third year wala nang Wala na. summer? Wala ka na, hindi ka na makapunta ng farm, hindi na makadalaw. Busy po kasi talaga siya mga moms. Ang daming ano, ang daming... Wala na, di na bahay, silahan, bahay, silahan, bahay, Dito silahan. ka na. Hindi, kasi ano ba? Okay na, okay na. Loaded na loaded ka. Alas 8 to alas 4. 8 ng umaga hanggang... Alas 4. Tapos sa MWF o PTH. Ikaw pa rin nagtatagalog. Na-chat ko si Kuya. Hirap pa. Okay lang. Sige lang. Tagalan ako sa pag-edit. Kapag magtagalog. Kapoy, mga ma'am, kasi nababasa ko ba, magtagalog ka naman, kasi ganito, ganyan. Hindi rin ho talaga ganun kadali. Grabe. Alam mo ba sila, yung ibang mga social climber noon, pag sa Manila, bihira ako kausapin ng mga yan, kasi Tagalog ako. Kumbaga, parang nahirap, ano ang Tagalog na ano? Magagano pa sila kay Brenda ba? Hindi kaya ni Brenda na ilang taon na siya doon na nakapag-adjust ka agad ng Tagalog. So pag Sunday, ganun din pala. Sa Sunday, wala siya klase. Pero, Depende rin sa may mga practice. walang klase ng Sunday, pero may mga dun sa ano nyo, sa drillan, May mga ganun group studies, mga activities. Kaya hindi ka naman. Sunday lang yun ang free. Oh, di ba? Good thing, along the way, nakakapag-segue ka na ng vlog during class break. Di ba? Ako napapansin, di ba? Nakikita ko na, sabi ko, kaya naman pala eh. Di ba? Pag basta may time,
isingit ang vlog. Kasi sayang naman. Diba, for sure, ang dami kasi nag-aabang din sa'yo. Ang daming reaction, ang daming comments, ang daming pa rin views. Ang consistency pa rin. O paano sa 8, opening ni Kuya Kano mo, Sa... February 8. Ano lang, kung... Punta tayo, oo. Sandali, kahit sandali lang, chill vibes lang. Tapos, ano, Sabado. ay, oo nga pala, may ganyan palang hindi ka nadala. Tapos, kasal ni Mama Sita, 14. O, February 14. May date ka ba niyan? Friday. Ah, malaya. Malaya? Wala dali. Wala dito. Wala. Ah. Ay, mag-cheeses. Ay, ito na yung pasalubong ko sa'yo. Ay, pasalubong ni Mami Brenda mo. Sukatin mo nga kung ano. Ay, huwag ka na maghubad ha. Baka maano tayo. Ma-block ba? Janus Apparel and Prince, thank you so much for the t-shirt ng sinulog. Ay, sakto. Sabi ko, dapat extra small kasi gusto ko mag-crop top ka ba? Ano ba? Kung sakto. Sabi ng mga tao sa live ni mami mo, si Chorens wala, meron ho, nasa akin. Ayan, wow. Oh, macho! Asakta na! Small ka pa rin pala na. Oh, magkikrim din yan siya. Cream? Krim ka ba? O kriminal? Criminology din daw siya. Ano mo, oh. Sa kanya, hirap na siya mag-ano na schedule niya. Ako man sa pag-aaral. Kami, bumusabi may mga bagsak ka na naman. Wala naman. Good. Walang focus na basta busy na siya kay may mga activity nga kwan. Kailangan sabayan ng kwan. Oo, wag mo baliwalain yung mga mini activities. Kailangan Oo. Napagdapan ko yung kwan, criminal law. Katong una itong nabagsakan ko sa criminal law book 1. Nabagsakan ko ato sa kwan, sa midterm. Karon second Nakabal mo naman, di ba? napasano ko. Pero nanapod ang criminal law book 2. Lolo. Paano yan? Books or may ano kayo, module? May kwan, books. Meron kayo? Ang dami mo re-reviewin. Kasi kaya yung Loaded din sa utak. hirap din. Oh. Kailangan Focus. focus. Kailangan talaga makapag-focus. Kaya doon sa mga taong naghahanap kay Choyens ba't hindi na nagpupunta ng farm, magkausap man kami lagi nito, nang magka-chat kami, punta ka ba ngayon na subukan ko lang kasi yung nga gawa ng busy sa school, ang daming loaded sa subjects and Hindi na nga nakapag-gala-gala. pero Paggaling sa eskwelahan, diretso sa bahay. Pagdating sa bahay, luto-luto. Hindi tayo. pero okay yun naman, wala namang ano, kaya naman. Tsaka importante niyan kapag may class or group studies or group work kayo, dapat nandoon ka talaga. Kasi para mas madali bang ma-analyze yung bagay. Kasi may mga bagay na hindi ka naman talaga maunawaan. Mali mo, alam lang ng klase mo. Diba? Diyan ko kayo madalas nakita ni nanay na nagluluto. Ngit-ngit. Mainit. O madilim. O Tapos, edi, dalahan natin isang ganito. Solar. may baktin dito. Ha? Baktin. Ano saan ba? Baboy. Ah, may baboy. Saan? May alaga ka? Ha? Saan ka tingin? Pakita mo naman sa akin. Halika, tingnan natin yung baboy. Pero sa paano niya, magdako-dako na siya. Biik pa lang. Ay, ang cute! Batik-batik! Kung lumaki na siya, doon na siya sa kwan. Tapos, Sa kulungan. Ano yung niluto mo? Udong? Pansit? Na ako dala yung partner niya, maganda yun sa tinapay. Pasalubong ako. Ito yung kanyang, wow, colorful. Huwag na natin silipin kasi private ba, may nakalagay na picture. hindi ko nakapag-linis. Ha? Nakapag-linis. Okay naman. Pagbalik ko na lang ha, mag-ano tayo ng isa pang ganito. Mula kay Sisi Maymay Flores, Maymay Flores online shop.
Para may ilaw dyan sa likod. Para hindi gano'ng kadilim kasi dito. Actually, yan panglabas yan, anak eh. Sila yung Sila ito talaga. Pero kaya sige, mag-ano tayo dyan ng ilaw mo dyan sa labas. Para medyo maliwaliwanag pa. Ito. Okay na. Magdalaw ka ha. Ako sinabihan kita. February 8 at saka 14. 14 Friday. Mag-vlog na din dito pero dili na ko Magtagal. dili na ko makatrabaho. Mag-vlog, magbisita lang ko dito. Okay lang. At least makadalaw-dalaw ka kay mami mo. Doon sa farm. Kasi mga tao for sure namimiss din nila na makita ka nakasama ka na. Kaya pumunta ko sa inyo buwan nito. Kulang ang oras mo magtrabaho dito. Oo, kasi kailangan mo. Kanto lang ko dito maglaag. Pero kung ako'y klase, makantoy na ko dito. Basta pag wala raw po siyang klase, pupunta siya ron para mag-extra magtrabaho. Okay naman, may income pa naman. Nakakapasok. Live. Mag-live ko sa school. Keep on living. Kasi kung nandun ang income mo, push mo lang muna yun. Kasi makakadagdag yan, additional yun para sa, sa school. Oh. Ikaw naglaba? Bago na ba yung pantalon mo? Kasi po, noong nakaraan, mga moms, alam nyo ba, yung pantalon niya, tas yung dito sa gilid. Okay na. Bago na eh. Daan mo man Japan. Ha? Moro Japan na. Mo no nagbitay lang na siya. Sabi ko sa'yo, magbili ka na ng isa, ikaw talaga. Ganyan po siya. Tsaka na muna yung iba. Mas gusto niyo muna yung iba yung unahin niya. Ganun, sige, okay lang naman. Pero napatahin na. Sada na. Ayan mga ma'am siya, clear na tayo. Okay naman po. Busy lang talaga siya sa kanyang schooling. And everything is okay naman. And that's good. Na, magdalo ka lang doon kapag may extra time. Di ba? Sinasabi ko sa'yo, push mo na rin si YouTube. Kaya Post ka kung ga-upload ko sa Facebook, kung isa ka ang video ana i-upload ko na ko. Tuloy mo lang. Niwala ka sa akin. Ganda ka. Thank you so much. Ayan ha, sa mga naghahanap. Alam ko naman napapanood nyo siya sa kanyang mga live at sa kanyang mga upload. No? Ako na naman at least madalaw natin siya, makamusta natin. So, everything is good at okay naman. Importante, walang bagsak. Focus. February 14 wala talagang date. Wala. Wala daw siya. Sige. So again, maraming salamat sa pagtutok at panonood. Mali, this is Ma'am Shuji Tagari with Chayans. DJ, follow na rin natin siya sa kanyang YouTube. Diba? Tuloy mo doon. Ha? RedTube? Yeah, YouTube. See ya!